Anong pangalan mo? What is your name? Sino ang mga magulang mo? Who are your parents? Ilang taong gulang ka na? How old are you? May mga kapatid ka ba? Do you have siblings? Sino-sino ang mga lolo at lola mo? Who are your grandparents? Sino-sino ang mga kalaro mo? Who are your playmates? Anong ginagawa mo sa bahay? What are you doing at home? Anong ginawa mo dito? What did you do here? Nasaktan ka ba? Are you hurt? Bakit ka umiiyak? Why are you crying? Ilan ang kapatid mo? How many siblings do you have? May ate at kuya ka ba? Do you have older brother and sister? Bunso ka ba? Are you the youngest? Saan nagtatrabaho ang mga magulang mo? Where does your parents work? Ano ang paborito mong pagkain? What is your favorite food? Ano ang paborito mong kulay? What is your favorite color? Ano ang nakakapagpasaya sa'yo? What makes you happy? Bakit ka takot sa dilim? Why are you afraid of the dark? Bakit ka nahihiya sa kanila? Why are you shy to them? Marami ka bang kaibigan? Do you have a lot of friends? Anong grado mo na? What grade are you in? Gusto mo ba ito? Do you like this? Anong gusto mong kainin? What do you like to eat? Gutom ka na ba? Gusto mong kumain? Are you hungry? Do you like to eat?